So, welcome back to my channel, mga ka-achoks. Merong dinala dito sa akin na washing machine. Ipapaayos daw. So, yung aking chinek up, marami siyang sila. At ngayon ay bibigyan ko kayo ng mga ilang tips pag kayo ay naka-encounter ng mga ganitong problema. Tuturo ko na rin sa inyo kung ano ang posibleng sira at kung ano yung dapat palitan. So, simulan natin. Una ko pong ibibigay sa inyo na problem ay pag yung inyong wash motor ay isang direksyon na lang po ang andar niya. Kung clockwise na lang po or counterclockwise, hindi na po siya nagre-reverse. Ang may problema po dyan ay itong ating wash timer. Pag isang direksyon na lang po ang ikot niya, halimbawa kanan na lang lahat, ito na po yung dapat nating palitan. So ito po ay pinalitan ko na kasi yun din po ang isang problema nitong washing machine ito. So pag na-encounter nyo po sa inyong washing machine na ang inyong motor ay isang ikot na lang, ibig sabihin po niyan, ang sira po niyan ay itong wash timer. So, i-replace nyo na lang po. At kung meron din po kayong ma-encounter na ang inyong motor, tulad nito, ay naririnig nyo po na umuugong na lang at hindi na umiikot. Dalawa po ang pwedeng problema niyan. Kung hindi po itong motor, ay itong ating capacitor. Kaya dapat ay i-test natin bago tayo mag-desisyon kung ano ang ating papalitan. So, ganito po, itong motor na to ay i-test natin, tapos yung capacitor, kung alin talaga yung sira dito sa dalawa. Okay, papakita ko sa inyo. So, ngayon mga ka-achoks ay i-test natin alin talaga yung may sira, yung wash motor ba o yung capacitor nitong washing machine na to. Bali po yung capacitor niya ay nandito na po kasama nung capacitor ng spin dryer motor. So ito po yung dalawang terminal niya. Itetest po natin kung alin talaga yung may sira para mapalitan na. So ayun mga ka-achoks ha, tingnan nyo kung mayroong reading. Gumagana ang ating main tester. So ayan mga ka-achoks, so, kitang kita nyo, hindi po siya pumapalo. Ibig sabihin po niyan ay sira na po yung capacitor nitong ating wash motor. At ang susunod po nating itetester ay itong kanyang wash motor, washing machine motor. Ito yung kanyang common. Lalagay natin yung isang test rod. Subukan natin kung papalo pa siya. Subukan natin dito sa isang wire. So ayan mga ka-achoks, kitang-kita nyo, pumalo pa siya. Ibig sabihin ay buo pa yung isang linya nitong wash motor. At itong isa naman ang ating itetest. So ayan mga ka-achoks, kitang-kita nyo, wala nang reading yung isang linya ng ating washing machine motor. Ibig sabihin po niyan ay pares na to sira. Kaya ang gagawin natin dyan ay papalitan ko na lang yung motor at yung capacitor nitong washing machine nito. Bali po yung motor nito ay pinalitan ko na. Doon na po siya sa loob. Hindi ko na po na ipakita pagkabit. At yung ikinabit ko po doon na motor ay 10 UF. Kaya ang gagawin ko po ay papalitan na lang natin ng 10 UF din na capacitor. Dahil ito po, ang capacitor po nito ay 8 UF lang or 8 microfarad. So, simulan na po natin. Bali itong wire na to ng capacitor na to ay i-condemn na natin. Putulon na natin to. Wala na itong silbi.
So, ayan. At ikakabit natin. At ngayon, iwawiring na natin itong ating washing machine. Ito yung wire ng wash motor. Kakabit na natin yung isang linya ng capacitor. Kakabit na natin yung isang linya ng capacitor dito sa wash motor. At ito namang isa, kakabit na rin dito sa isang linya ng capacitor. So, bali po ito ay color coding na rin. Kung alin yung magkaparehas na kulay na wire, ay yun na rin po ang inyong paglulugtong-lugtong. Kakabitan natin itong fuse. So, bali ayan mga ka-choks. Kakabit na natin lahat. Ang gagawin po natin dyan, ilalagyan na natin ang tape para hindi tayo makuryente. So ayan, lalagyan na natin ng tape. Gagawin po natin ay lalagyan po natin ng plastic. Mga pinagtapean natin para hindi siya pasukin ng tubig. So ayan ang mga ka-choks na i-assemble na natin. Isang tips nga po pala, number 1 pong dahilan kaya po nagkakaproblema ang ating makina sa overloaded, sobrang karga po ng washing. Di ba po mayroon din bigat kung ilan lang po yung nakarga nyo, nasulat. Ito 7.2. Yun po hindi naman po talaga kaya ng washing yung ganong bigat na kakarga nyo. Pwede nyo po ikarga hanggang mga 5 kilo lang para po hindi mapersa yung ating motor. Kasi po, pag napersa yung ating motor, mahihirapan siyang umikot. Yun yung nagpo-cause ng sunog. Yun lang po. Titest na natin kung aandar na yung ating washing machine. Plug na natin. So, ayan, nakauna. Tingnan nyo po yung loob kung iikot na siya. Washing machine. Ayan. Reverse na siya. Tapos, ibig sabihin po ay success po yung ating ginawa. So hanggang dyan lang po mga ka-choks. Sana po ay may natutunan kayo. At kung nagustuhan niyo po ang aking video, mag-like na po kayo. At huwag niyo po kakalimutan na i-share ang aking video. God bless you all and bye-bye.